Ayun, dito kami sa Manawag ngayon. First station, stud service ni Payne. Si Payne nga pala, ang kanyang breed, Belgian Malinois. Maraming natawagan, minsan, K9 dog, police dog. Ayan, yung kanyang color. Ano po ito? Dark. Ayan po, sa mga gustong magpa-stud, open home service po kami. Ako po si Frogman. Yan po ang aking powder shooter. Magic Hands. Magic Hands. Kami ang Makajot. Yeah. Ayan po, ito naman, pagka tatanungin nyo naman po, ang drive nito sa pagka-jot is talagang Mana sa amo. quality, mana sa amo. Ayun. Ito mga boss. Ayan. Hindi sumasablay ang kadyot niya, parang amo niya. Kaya nga binansagan Makajot eh. Ayan po, oversize yan. Kitang-kita naman. Ayan. Oo, halos mas malaki pa kay Frogman. Hindi pa yan masyadong nakatayo. Alright. Nandito kami ngayon sa Pugaro, Manawag, Pangasinan. Kasama ko ang aking partner, si Frogman. Yung Facebook ko pala, Aldrin Basaga. Oo, wala na po yung dating Facebook niya, yung Aldrin Biasaga Eraskin, kasi nakalimutan niya yung password. Alam niyo na si Frogman, sa sobrang daming pera, nakakalimutan na ang password. Alright. Shoutout dyan sa mga ngaso nating Ayan, kaibigan. gusto magpalahi. Ayan. PM nyo lang kami, open home service kami. Oh, pwedeng home service, pwede rin si Frogman. Oo, Patay siya lang kay Kumare. Kaya gusto nyo naman makamura, pwede kayong pumunta ng Gisang Mangaldan, kayong pupunta sa amin. Yan po, binubusalan pa po ang aming customer. Yan po, aggressive po kasi siya sa kamatapang. Tandaan, safety first, lagyan ng busalang iyong aso para hindi po makadisgrasya. Yeah. Wala na. Ayan na po. Okay na siya. Wala na, iyot na. Ayan na, nagwawala na daw si Master Payne. Iyot na daw si Makajot. Makajot ka nga. Ano? Yan na, dito na siya. Here we go. Patali na lang dito, sir. Talin po namin dito sa likod ng para malesen po yung movement ng aso. Bro, patira. At dadali ang mga Makajot. Pag ganyan o pahiga? Ganyan na. Basta tingnan mo yung pag sinasok. Sir, maigsi lang, sir. Maigsi lang. Hey! Dalito mo, sir. Sir, takar mo. Hey! Masabit! Eh! Nag-wild. Po! Kailangan talaga natin control yung aso. Very aggressive po siya. Itang. Kailangan muna natin i-manage yung behavior. Bago natin i-stop. Ngayon lang ito nakakita ng malaking aso. Ayun lang kasi siya nakakita ng malaking aso. Shout out kay Karapsel. Sabi ko. Ang manay si Teo. Balam-balam sa. Tara, let's go. Sir, lapit sa sundalo dito. Dito ka na. Ay, hindi ka. Pagka nakatapatin sa aso mo, sir, mabait man. Andi, sir, mo sa akin. Let's go. Par! Bilis na to, bilis. Oh. Sir, huwag ka matagot sa aso ko ha. Hindi ito nakagat. Sag lang alam niya. Ay. Videoan mo natin, shout out. Kanina pa po? Namataba? Kakilala tayo ngayon. Ayaw mo rin. Uy! Lo, iihian pa. Tarantado ka, loko. Minsan nandidilig talaga. Piyaya. Pati, wag na yung puwet. Nalupak ka. Nangupak yan. Nalupak ka. Pati shakso nalupak dyan.
Ganun. Kalmali para, kalmali. Lumayo kayo dyan. Berkiman siya. Atras! Tanim ng bomba! Sobrang sa kasarapan. Tigang na tigang. Dapat! Hindi naman niya ako sa mga. Nagiging siya ko sa kakao. Tumakatay-tay. Allah. Dapat! Goyerno ka na tutumba dyan. Sa sobrang sarap. Naka-etchas. Pero baon na baon. Yung shooter natin. Nakakuha ng talagang magic hands. Lak. Ito ang literal na taina. Di po ako nagmumura pero taina talaga. Ang baho. Taina ka! Sila sa pabalong. Lak, mga boss. Segundo lang yun. No comment, tae! Grabe, laki ang Lak. Sige lang. Picture nga dyan, picture. Yan sa video, picture. Patay na. Kaya mo na, picture na lang.